Isa ka rin bang may planong gumawa ng YouTube channel? Dahil may balak kang maging vlogger kasi na-inspired ka sa mga sikat na YouTubers. Ngunit bigla mong maisip, paano kaya mag-umpisa mag-vlog? Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, it's your boy, this boss, Junfel J of Junfel Films. For today's content, sa video ito, pag-uusapan natin ang how to start vlogging o paano magsimulang mag-vlog. At syempre, bago natin sisimulan, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, itong video yung gagawin ko, bibigyan ko kayo ng tips kung paano magsimula mag-vlog. Kasi gusto mo mag-vlog pero hindi mo alam kung anong gagawin or paano mag-vlog, o wala kang idea kung paano mag-vlog, paano gumawa ng YouTube channel, o paano ka magsisimula sa iyong YouTube channel. So itong video na to mga boss, nabase lang po ito sa aking experience sa dati ko pa nung nag-start na ako mag-vlog, how to start vlogging. So syempre mga boss, hindi natin kalimutan na kailangan talaga nating equipments. So syempre kailangan natin ng equipments pang vlog. Paano ka mag-vlog kung wala kang equipments, di ba? Kailangan talagang meron kang camera o smartphone o kahit anong kamerang gamit mo. Napaka-importante yan mga boss na meron ka talagang camera kasi gusto mo maging vlogger. So kailangan mo talagang meron kang camera, meron kang kahit ano, kahit mga cellphone, okay na yan, basta makaka-record ka ng video. Okay, next mga boss, kailangan natin ng extra battery and charger. Kailangan talaga natin na meron tayong extra battery, meron din tayong charger. Kasi example, nag-vlog ka, lalo na pag wala ka sa bahay nyo, nasa ibang lugar ka, pag naubusan ng bar yung battery mo, meron kang extra na meron kang reserba na gagamitin battery, or kahit nalubat na lahat, meron kang charger para maki-charge ka. Ikaw na bahala kung saan ka mag-charge. Next mga boss, kailangan natin ng extra SD card o memory card. Di natin maiwasan mga boss na yung memory card natin, ma-full yung memory card mo, kaya kailangan talaga natin ng extra memory card para safe yung unang file na yon. Marami ka pang space na malagyan na yung mga video clip. Okay, next mga boss, kailangan natin ng GorillaPod o tripod o kahit anong tripod na gagamitin nyo. GorillaPod, OctopusPod, kahit ano, basta magagamit natin sa pag-vlog. Kasi para sa akin napaka-importante yung GorillaPod kasi dun ko ikakabit sa aking camera. Safety po siya sa pag-handle ng camera. Kasi ang hirap kaya pag walang GorillaPod, baka yung camera mo malaglag, tsaka yung smartphone mo malaglag. So kailangan meron kang GorillaPod para may paghahawakan ka. Tapos magagamit mo rin yung GorillaPod. Pwede yung GorillaPod na patatayuin mo kasi mini tripod po siya. May tatlo po siyang nakabalance po siya. Meron siyang tatlong paa. Next, kailangan din natin ng microphone. Kung meron kang extra na income, so bili ka ng microphone kasi importante yan, lalo na yung camera mo na hindi maganda ang quality ng audio. Kakabitan mo ng extra video mic o extra microphone para sa yung camera. Meron din yan sa mga online, mabibili lang yan. Yung GorillaPod, mabibili pa rin yan sa online, mura lang yan. Sa akin kasi, gumamit ako ng Rode VideoMic Rycote. Okay mga boss, pagkatapos nating pag-usapan ng mga equipments, so ito na yung pagsisimulang pag-vlog. So mga tips, mag-isip ka ng magandang content mga boss. Example, kung ano yung na-fit sa hilig mo. So mahilig kang sumayaw, mahilig kang magpa-prank, mahilig ka sa mga hugot, o kahit anong yung mga hilig mo, yun yung gagawin mo. Sa akin, medyo rumble po kasi yung hilig ko. Meron pagsasayaw, meron yung mga short film, meron po mga funny video, kahit ano na lang. Mag-isip ka ng magandang content kasi yun yung pinaka-importante sa yung vlog para po maintindihan ng mga subscribers at mga viewers mo kung ano yung ibig sabihin ng yung mga video. Napaka-importante talaga na alam mo kung ano yung content na gagawin mo. Pag makaisip ka na ng mga magagandang content, umpisahan na ang pag-shoot ng video. Okay, umpisahan mo ang pag-shoot ng video. So, kung yung content mo ay pang indoor lang, nasa bahay ka lang, okay, mag-start kang mag-video. Kung nasa labas ka, so pang outdoor,
o start mo rin mag-video, start mo nang gagawin yung vlog mo. Syempre mga boss, hindi natin kalimutan yung introduction or intro. Syempre nandyan yung intro ng iyong pagbablog. Tulad ng ibang mga na-idol mo na vlogger, yung mga ini-inspired mo na vlogger, hindi talaga mawawala yung mga intro nila. Example, what's up guys? Welcome to my vlog, mga ganon. Para po maganda yung introduction ng video mo. Ewan ko ba't meron talagang ganyan. Depende lang sa pagkagawa ng vlog mo. Okay, next mga boss, kailangan mo ng eye to eye sa harap ng camera. Importante po tong video na to mga boss. Example, pag nagbablog ka, yung mata mo naka eye to eye talaga sa lens ng yung camera. Sa smartphone, kailangan yung mata mo nakatingin lang dun sa camera. Hindi ka titingin dun sa screen ng iyong cellphone. Dun ka titingin sa mata ng yung camera. Okay, importante po kasi yan. Kasi pag nagbablog ka, tapos nakatingin ka lang dun sa screen, parang hindi mo kinakausap yung mga nanonood mo. Kasi napakaganda po kasi pag dun ka nanonood sa mata ng yung camera, para ka nang nakipag-usap dun sa viewers mo in real life kasi nakatingin ka sa kanya. Okay, next mga boss, huwag mahiya at lakasan mo ang iyong boses. Huwag mahiya mga boss pag nagbablog ka. Huwag kang mahihiya pag merong mga tao dyan nasa paligid mo. Huwag kang mahihiya. Lakasan mo yung boses kasi mas entertaining po kasi pag malakas yung boses mo. The way na paano mo sasabihin o paano mo express yung gusto mong sasabihin sa yung vlog. Wala kang pakialam dun sa mga taong nakapaligid mo. Kasi sa akin pag nag-vlog ako, kahit maraming tao, hindi ako mahihiya. Kahit na malakas yung boses ko, wala akong pakialam sa kanila. Pag nakatingin sila sa akin, okay lang yan kasi importante makagawa ko ng magandang video. Okay, next, video editing. Okay mga boss, hindi talaga mawawala yung pag-i-edit ng video. Sa akin, napakaswerte ko kasi hindi pa ako vlogger pero marunong na ako mag-edit. Kasi hilig ko talaga mag-edit kasi nung panahon ng high school pa kami. Ako po kasi yung palaging ginagawang editor ng mga project namin. Syempre, kung gusto mo maging vlogger, mag-practice ka ng mga editing. So bonus na yun pag meron kang kilalang marunong mag-edit tapos magpapa-edit ka na lang. Pero mas maganda talaga mga boss na ikaw talaga mismo yung mag-edit na yung mga vlog. Meron pong mga editing na apps dun sa mga smartphone pero wala akong idea nun kasi yung ginamit ko talaga Vegas Pro. So pwede ka maghanap sa computer, pwede ka maghanap sa Google na mga free editing kasi yung kadalasan mga video editor ngayon meron po siyang bayad. So hindi po siya free. Lalo na dun sa sa smartphones, meron pong hindi free pero meron po siyang watermark. So, ang gagawin nyo, kayo nang bahala maghanap sa Google o sa Play Store. Maghahanap kayo ng magagandang editor. Kayo nang bahala mag-discarte kung paano nyo i-edit yung mga video nyo. Okay mga boss, next. Syempre mga boss, hindi natin kalimutan yung background music. Kailangan talaga natin ng background music sa inyong video kasi pag walang background music, napaka-boring. Kaya yung background music po kasi importante yan para po meron pong buhay yung video. Napaka-boring kasi pag walang background music. Pag try nyo, pag lalagyan mo ng background music, napakaganda po yung yung flow ng video mo. Pero napaka-importante mga boss na ang ilalagay mong background music, tulad ng sinabi ko sa inyo sa una kong vlog, na dapat yung background music na yun ay hindi po copyright. So marami pong mga magagandang background music sa YouTube na mga royalty free lang, hindi po siya copyright. Kaya dun kayo mag-download, hanap kayo ng mga royalty free music or copyright free music para po maiwasan yung copyright claim sa pag-upload nyo. Okay, next. Syempre mga boss, hindi rin natin maiwasan na lalagyan talaga natin ng background sound effects. Napaka-importante po mga boss ng mga background sound effects kasi lalo na pag gagawa ka ng mga comedy video, syempre meron talagang mga sound effects na nakakatawa. At syempre sa yung video mo, more on love, more on love story. So, syempre, meron pa rin yung sound effects na lalagay mo, yung nakakakilig na sound effects. Kaya nang bahala kung ano yung lalagay yung sound effects. Actually, mga boss, yung sound effects, hindi po siya nagka-copyright kasi napakaikli lang yung mga sound effects. Mga 1 to 3 seconds, mga ganun. Okay, next, ending. Syempre mga boss, yung video, hindi mo kalimutan na lagyan mo ng ending. Yung mga based sa mga nakita ko sa mga vlogger, meron talagang ending na pagkatapos ng kanilang video, magpapasalamat sila sa kanilang mga subscribers, then nanonood sila. Patulad sa akin, sa mga boss ko dyan na patuloy pa rin na nanonood sa video na to, maraming salamat at sana hindi kayo magsama mag-support sa aking video. Mga ganun kayo nang bahala kung paano nyo pasasalamatan yung mga viewers nyo
O kayo nang bahala kung ano yung gagawin nyo sa ending nyo. Okay mga boss, pagkatapos nyong mag-edit ng inyong video, i-save nyo tapos mag-render kayo ng video nyo. Sa akin mga boss, pag nag-render ako, matatagalan siya, umabot siya ng mga 1 oras. Lalo na pag nirender mo siya ng full HD talaga at naka 60 fps po yan. Depende kung anong settings na gagawin nyo, mas maganda naka HD kayo pero mas malinaw yung video, mas matagal po siyang matapos mag-render. Okay, next. Pagkatapos na ma-render lahat, pagkatapos ng ma-render yung video mo, wala ka nang ibang gagawin kundi i-upload mo na siya sa iyong YouTube channel. Habang nag-upload ka sa iyong YouTube channel, syempre, hindi natin kalimutan ang gumawa ng magandang thumbnails. Ako, pag akong gumawa ng thumbnails mga boss, titingnan ko ulit yung video ko, hahanap ako ng magandang angulo, tapos screenshot ko lang siya. Yung editor ko po kasi, meron po siyang automatic na mag-screenshot siya. So, mag-screenshot po ako ng mga 4 na beses, 4 na angulo po yun. Tapos, pag iisahin ko yan at i-edit ko siya, gawin ko siyang thumbnails. Ano yung dapat na i-title mo dun sa thumbnails na yun na makagawa talaga ng clickbait ng mga viewers mo. Kasi dun po kasi sila nagbabase sa thumbnails. Pag maganda yung thumbnail, syempre, matrigger sila, gusto nilang panoorin yan kasi ang ganda ng thumbnails yan. Ipapakita mo dun kung ano yung mga, kumbaga, summary na nasa video mo, kung ano yung mga importanteng nakikita sa video, anong gusto mo ipapakita dun sa video na yun, yun yung i-screenshot mo tapos editin mo gawing thumbnails, tapos lagyan mo ng mga caption na makagagawa ng clickable ng mga subscribers at mga viewers ng YouTube account mo. Okay mga boss, yun na po lahat at salamat sa mga boss ko dyan na patuloy na nanood ng video na to. At kung meron po akong nakakalimutan at i-comment nyo lang at meron kayong mga katanungan, lagyan nyo lang sa comment section at sasagutin ko yan hanggang sa makaya ko lang, hanggang sa alam ko yung sagot. So mga boss, maraming salamat sa panonood ng video na to. At syempre, hindi natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Christian Kenneth D. Gasco, John Mark Navarro, Vince Jetro Bucay, Ryan Ponce Vitor, Jeffrey Flores, King Jen Novela Matabang, Joseph Gorek, shoutout sa kanyang YouTube channel, Joseph Binidek, Kyle Kuyuka Delara, James Estrera, Dante Bale, Joshua Urunga, John Kael, at ang pinakahuli, si Anthony Lee. Okay mga boss, salamat sa panonood ng video na to. And again, keep safe po kayong mga boss, stay at home lang, walang lalabas para matapos na tong problema na to. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, maraming salamat and see you in the next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.